pamilya ko na. Puta-putangiran sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putangiran impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, lukot nyo lang ng dukulan nyo. Alas 6 na. Time check was brought to you by San Carlos City Mayor Julier Ayoy Rosuelio. San Carlos City, maunlad, ligtas at maayos. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Do you want to lose weight, build muscle, or simply feel your best? Feel good and look good sa FP Gym Tapuac, Dagupan City. Since 1986, ang FP Gym Tapuac ang inyong naging kaagapay para manatiling masigla, malakas, at bumata ang inyong pangangatawan. FP Gym Tapuac, fully renovated, mas pinaganda at bago ang mga gamit na swak sa inyong fitness goal. Pwede rin kayo mag-Zumba tuwing Lunes at Miyerkules at 6 to 7 p.m. So book yourself now at FP Gym Tapuac. Call them at 0917-188-2027 or visit them and look for Jinky and Adele. Your journey to a healthier, happier you starts now. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara na, mag-workout na tayo sa FP Gym Tapuac. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan.
Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan, Pangasinan. Oras alas 6:07 na kabuasan. Masantos tan maabig iya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparong tal sa programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringalan jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakaulupyo da sayang kabuasan. Makterion Lingkor at Timog ti Pangasinan Dennis Mojares. Ay bamot si kapaborito Errol Horado. Tanja technical control si Engineer Nixon Dakal. Agaw natan na Lunes sa Pizza 28 at bulan na Hulyo 2025. Mapluso agaw. Yada saray ulo na balitad lokal. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin akilamay akagamor na taluran sagsag inatoy. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 31 anyos ya laki narelan na Cebu at ginawan bypass operation. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Simokon drug personality impasilong the drug treatment. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Bangkay na laki nalmod loob na kwarto to ya walay kinay bala. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Lakin mahilig yaman sungap na bep. Inaristo. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Jabalitad nasyonal. Kamara, unapila jada Supreme Court the decision na impeachment ng Vice President Sara. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Ipo-ipo nandisyang napituran kaabungan tan gasulinan. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Presidente Marcos akala na tagay approval unong the survey na RPMD. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Senador Bam Aquino Timalindag ya ituloy sa impeachment trial. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. 30 katao sinatoy ada dimalan niya bagyo tan habagat. Balitad kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:10 na kabuasan tan natan wajaray detalye ada balita da lokal. Si 72 anyos ya laki na akilamay sinagsag agawa sa insidente at oras na alas 4:50 na ngaram jada barangay Pindayan West o Pindangan West bali na Akala Pangasinan. Kinabat sa biktiman si Rio Privado Dingli. Lega niya sa may suspect so kinabatag nga ranto na Ramel Apostoles Licos, 45 anyos. Jadi initial investigasyon na Alcala Police tanunong at saraya akay mato na iya kinabatag nga ran niya Adorme Fernandez Calio, 39 anyos sa inkwanto na antes siya nagawa so insidente sa may biktima tan suspect so manggagalaw na bra lamay. Akabatan niya sa may suspect so natatalo kanyan imalis tan si katoy nan inom na alak asing garjad panlalamayan. Lega niya sa may biktima tan sari kakaaruto niya so atilak. Pimawil sa bitlan suspect tan binambunanto niya so biktima ya
biglaton na sinasagsag akagamor na taruan saksag so biktima jada takeb brasutan na ni kawigin party na lamanton niya. Tampol yan ang responderay kabiyangan na Alcala Police tan tampol ya aki coordinate ride municipal health unit yan na tambalan sa ugamuran na saksak na biktima bang balat si katoy deklara na dead on arrival sa may suspect sumbatek kayari na insidente awet si nasarto na kutsilyo tan si katunatan so anapan na saray otoridad. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Aga kaligtas at 5 na sa retaklay na uloy so 31 anyo siya laki ading kasaya anti-illegal drug bypass operation at oras na 1:40 na palbangon ya ginawa dyan barangay San Vicente Valley na Alcala, Pangasinan unong adagan-gana na PNP Provincial Director Police Colonel RB Merculio sa may suspect so kinabatid garanton na Hector Biala Dingley Jr. alias Unyok. Asamsam at 5 na suspect so sa kuya Hitselda transparent plastic sa say yan ang karga na siya ya walay balaton na 0.31 gramo man na bili na 2,108 piso duwaran na sa kuya 1,000 piso bill ya budol money sa kuya 100 piso bill ya bypass money sa kuya Humid ID sa kuya Android cellular phone Realme tan sa kuya Black tan Blue motorcycle Euro ya walay plaka ton na 620 QOO sa may suspect so inaresto na saray kabiyangan na Alcala Police tan si katoy nawit yung police station bit iraya ebidensya kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o illegal drugs so insagapad korte laban Davidlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Analunggaring rin pulis sa Kalasyaw at impan-implementa na search warrant kaya rin asukisok so pangiamutan na suspect na saray illegal ya droga base at gana na PNP Provincial Director Police Colonel RB Merculio sa may siningkata na otoridad sumanangaran na Larry Tamayo Bauson alias Larry Bird 47 anyos residente na Barangay Gabuna Bali na Kalasyaw si katoy nareston tampol na sari kabiyangan na otoridad yan dawan ng Police Colonel Ferdinand Lopez yada koordinasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA Region 1 asamsam na otoridad so labin na sakoy ya hit shield transparent plastic sachet yan ang karga na Cebu walay balaton na sa 60 gramo ya mambili na 408,000 piso sa kaya granada sa kaya caliber 9mm pistol ya walay markaton na tan foglio ya walay magazine tan leader holster 31 ya bala na 9mm duwaran na black glass case sa kaya can container sa kaya disposable letter limara na bundle ya agminaw sari plastic sachet taluran katli sa kaya roll aluminum foil sa kaya wooden box taluran plastic container improvised burner sa kaya aluminum improvised sealer tan taluran agno na usar ya aluminum foil sa ebidensya tan sa may suspect sinawit jada police station for proper disposition kaso ninsunggay na Republic Act 9165 o illegal drugs tan Republic Act number 10591 o illegal of firearms so sigap at korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Voluntaryon si Moko da Police Station na linggayon sa duwaran drug personality sa may si Moko so kinabating ngaranton na Tomasito Tandok, Austria 45 anyos tan si Vito Biernes Estrada 58 anyos saraya drug personality so pimarungtal jad Police Station at oras na alas 5:30 ng araw tan si karaya nan pangako ya aglara manusar na illegal ya droga
tan si Karay may tulungan ada saray kabiyangan na otoridad. Saray si Murinder drug personality so impasilong DOH drug treatment tan rehabilitation center jaba Bunuan Bindok at syudad na Dagupan para drug test tan rehabilitation. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Oras na alas 8:50 na kabuwasan na personal ya Dimoplog Jad Police Station na Mabini, Pangasinan si Efren Versosa Fernandez, 54 anyos, impalapag to niyan sa may agiton na manangara na Ronald Versosa Fernandez, 53 anyos, so adiskubren na sa kailan bangkay at loob na abong to. Jada impan respondi na saray Police Mabini, akabatan at oras na alas 7 na kabuwasan sa may ina na biktima ya kinabatid nga ranton na Patricia Versosa, 74 anyos. So limad abong na biktima, pian itdan na panangan so biktima bangbalat anang nang to so biktiman akarukol jad simento sa pakanta na ina na biktima sa may biktima so naugip lan bungat na nabangon so biktima aga nabangon kanyan na timawag ira na imano tan jadin pan responde nan Efren anang nang tunya so agiton walay na imaton dala jada ulo na biktima kanyan tampol and report jada police station jad ginawa ng investigasyon no papo ay sabay dala at ulo na biktima at makasingag at bala na paltog tampol ya ng gawa na investigasyon sa Police Mabini tanin tawag sa hermano at scene of crime operative sa Suko jad bali na linggayen pian manggawa na sa aralong yung investigasyon ni Lira at impatoy na biktima. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Malit ya ipapatuntun na bali na bani so panusar na vape base at ginawan ordinansa lapod insungay na Municipal Ordinance Omnibus Anti-Smoking Vaping Ordinance sa kayalaki so siningkat ya kinabating ngaranton na Carl Bingson na Quinto, 20 anyos. Si katoy naresto na otoridad base at warrant of arrest ya impaksab na korte ya walad criminal case number M-MD-2503-0709-CR ya walay pit sa ito na Hulyo 26, 2025 at ensungay na abitlan ordinansa tan si kato yung gangan na korte yung mampiyan sa kantidad na 2,000 piso sa may suspect na wait Jad Police Station for proper disposition. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na rin katibukulan niya balitad lokal antis tayo dapag adasare balitad nasyonal wadya ni Ray Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya Kabuasan, Pangasinan. Alas 6:21 na po ng umaga. 6:21. Ako po ang inyong kapaborito,
Kuya Errol Jurado, at narito na po ang detalye ng ating mga pambungad, mga almusal balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. 7 kabayan, 1 karinderi at 1 gasoline station ang nagtamok ng pinsala matapos manalasa ang isang malakas na buhawi sa barangay Nagbakalan, Paway, Ilocos Norte nitong Sabado ng hapon. Ayon sa report ni Jesus Basena, opisyal ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, dakong alas 4:30 ng hapon nang maminsala ang malakas na buhawi sa nasabing lugar. Ayon kay Barsena, nagulantang na lamang ang mga residente ng kanilang namataan. Napapalapit na ang buhawi at mabilis na naminsala ito sa naturang lugar at ikinawasak ng 7 bahay, 1 karinderya habang napinsala rin ang gasolinahan. Ayon kay Barsena na nasa 40 segundo rin ang pamiminsala ng buhawi at mabuti na lamang ay walang nasaktan at nasawi sa insidente. Kaugnay nito, tiniyak naman ng LGU na pagkakalooban ng ayuda ang mga residenteng naapektuhan ng buhawi, partikular ang nasirang mga kabahayan. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, pumalo na sa 4.5 milyon na katao, nakatumbas ng 1.3 milyong pamilya ang naapektuhan ng pinagsamang epekto ng bagyong Krising, Dante, Emong at Habagat, habang tumaas na rin sa 30 katao ang naitalang death toll ayon sa Office of the Civil Defense nitong Sabado. Sa tala ng OCD, nasa 4,530 namang mga barangay sa kabuuang ang naapektuhan ng magkakasunod na kalamidad, kung saan 55,000 na pamilya o katumbas ng 200,000 na katao ang pansamantalang nanunuluyan sa 2,000 evacuation centers sa mga lugar na hinagupit ng unos. Ayon kay Alejandro, karamihan sa mga nasawi ay dulot ng pagkalunod habang ang iba naman ay nakuryente. Sa mga evacuees, mayorya dito mula sa NCR, Region 3 Calabarzon, Region 1 at Mimaropa. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, muling nakakuha si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mataas na 66% job approval batay sa pinakabagong Boses ng Bayan survey ng RPMD Foundation Incorporated. Patunay ito na nananatiling matatag ang suporta ng mamamayang Pilipino sa kanyang liderato. Sa nationwide survey na ginawa mula July 12 hanggang 19, 68% ng mga Pilipino ang nagpahayag ng tiwala sa Pangulo, habang 27% walang tiwala at 5% undecided. Sa usapin ng performance, 30% ang nagsabing hindi sila sang-ayon, 4% ang wala pang pasya, isang indikasyon ng malakas na kumpiyansa ng publiko kahit may mga hamong pampolitika sa bansa. Karamihan din sa mga Pilipino ay nagpahayag ng papuri sa mga programang pangkaunlaran at pangkalingang panlipunan ng Pangulo, habang ang mga proyektong infrastruktura, serbisyong medikal, tulong sa kabuhayan at digital governance. Karamihan sa mga Pilipino ay nagpahayag ng kanilang kagalakan. Ito man ang dahilan kung bakit nananatili ang mataas na tiwala ng bayan sa kanyang administrasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nakatakdang maghain ng motion for reconsideration ang Kamara sa naging ruling ng Supreme Court na nagdedeklara na unconstitutional ang impeachment case na inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay House Spokesman Attorney Princess Abante, sinunod ng Kamara ang proseso ng impeachment batay sa nakasaad sa konstitusyon at mga naunang ruling ng Supreme Court. Hindi rin umano totoo ang sinasabi sa desisyon ng Supreme Court na hindi inaprubahan ng Kamara ang pagpapadala ng articles of impeachment sa Senado.
Sa parehong araw, inaksyonan ang February complaint. Bumoto rin ang Kamara sa plenaryo ni archive ang 3 impeachment complaints na inihain noong Disyembre. Ginawa itong ilang oras bago mag-adjourn ang sesyon dahil nakumpirma na ang Pebrero complaint ay pirmado at verified ng 1/3 na miyembro ng Kamara. Ayon sa konstitusyon, ito ay tinuturing ng Articles of Impeachment at obligadong ipadala sa Senado para sa paglilitis giit ng abogado. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, nanindigan naman si Senador Bam Aquino na dapat ituloy ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sinabi ni Aquino na bilang co-equal branch dapat nirespeto ng Korte Suprema ang mandato at kapangyarihan ng Senado na magsagawa ng impeachment trial. Nananawagan sa mga kapwa senador na agad magsagawa ng caucus para talakayin ang desisyong binaliwala ng kanilang tungkulin sa saligang batas. Dagdag pa ni Aquino. Sumangguni sa ilang kaibigang abogado at eksperto upang kumonsulta sa paghahanda sa nalalapit na impeachment trial. Ang responsibilidad bilang senator judge ayon pa kay Aquino, bubusisiing mabuti ang mga ebidensyang ipipresenta, magiging mapanuri at bukas ang mata at isip sa proseso. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayon yung ating mga pambungad, Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Sa mga pamilya ng mga nawawala na sa bungero, pagdasal nyo lang ako at hindi niya kaya bayaran yung dignidad ko, ang pagkatao ko, dahil ang pinag-usapan dito, pamilya ko na. Ang puta-putang Iren Sunata. Hot shot, running in my non-stop 30. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422. 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden.
Get that beautiful makeover and hairstyle the way you want it. Visit Barber's Salon for Men and Women at Pax Building, JL de Guzman Street, Poblacion, Mangaldan, Pangasinan. Barber's Salon for Men and Women is open daily until 6:30 p.m. Feel confident, feel beautiful. Let Barber's Salon for Men and Women bring out the best in you with their well-experienced barbers and beauty experts. They also offer their original Barber's pomade and other beauty products for women. Book yourself now and call Barber's Salon for Men and Women at 0917-533-3552 or 075-656-4119. Walk in and walk out with pure confidence. Barber's Salon for Men and Women. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Binmalen, Paborito. Bugalyon, Paborito. Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarap, Paborito. Diyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Oras alas 6:34 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Awin niyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, maabig iya kabosan. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makterion Lingkor, Ati Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nexon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, Petsa 28 sa buwan ng Hulyo 2025. Grabe yung nangyari nung nakarang araw, kapaborito Errol. Yan yung tinatawag nating unos. Yung bagyong Bagyo, baha. Bagyong Krising, tapos sinundan ni bagyong Dante, sumunod si bagyong Imong, Sinabayan pa ng Habagat, tapos mayroon pang Ipo-Ipo. Oo. Alam mo yung binalita ko kaninang Ipo-Ipo sa ano yun Sa Ilocos. Ilocos, ilang kabayan yun? 7. 7. At 40 seconds. 40 seconds, pinabagsak pati yung ano gasolinahan may gasolinaan, may roofing to may kin mismo. Pinataw ba, no? Pero kahit gaano kabilis yung Ipo-Ipo na dumaan dyan, mabilis din yung mga yung report mula sa yung Disaster Risk Reduction Management Council MDR na sila po yung nagbigay kagad ng damages. Yung ganyan kasi pagdating sa panahon ngayon, ang unang-unang inaasahan dyan yung MDR. Pero dito sa Pangasinan, wala pang report dyan sa Wiste. Wala pa, di ba? Wala pang iniipon pa. Wala pang report mula sa PDRRMO. Ano bang nangyayari sa PDRRMO? Sa LDR ng Infanta, Dasol, Burgos, Alaminos, Bani, hanggang dyan sa Agno. Yung mga along the shoreline. Kasi yun yung tinahak ng bagyong Imong, yung mga lugar na yan at maraming kabahayan. Maraming mga poste ng Panilco. Yung mga nagsitumbahan. Oo. Hanggang ngayon, nag-aantay pa rin tayo ng report. Pero ito, mas matindi. Ano? Yung rescue vehicle na dapat magre-rescue, sila yung nagpa-rescue. Balik to, Bakit? Yung dyan sa Mangaldan,
Hindi mo nakita yon? Ay, hindi. Ha? Hindi ko napansin Hindi yan. mo napansin yun? Ang napansin ko dyan, yung motorkid. Hindi, iba yung iba pa. Mamaya yun, mamaya. Yung sa Mangaldan, Oh. ay siya naman ang inirescue. Yung NBR. Kasi Bakit? nabangga. Ay, nabangga. Oo. Nabangga ng... Bumangga siya sa poste. baka naman nakatulog yung driver. Ni-rescue yung rescue. Oo, baka nakatulog yung driver kaya nabangga yung poste. Ito, slow down. Oh. Accident prone area. Yun yung nakalagay sa poste. Oo. Slow down. Slow down. Accident prone. Oo, baba. Doon bumangga yung rescue vehicle ng Mangaldan. O baka naman nag-slow down. Ito, Abante, kanto ni Mekin, ang putin pick up, saya kakarga, serbisyong bumangga. Ay! Serbisyong matibay. Walang kapantayo. Insali dami pick up no matibay. Dito at Mangaldan. Grabe naman yan. Kaya abang dati poste. Ang Local Disaster Risk Reduction Management Council, sila yung frontliner sa mga itong mga sakuna. Bakit sila nagpasaklolo? Dahil nga nabangga yung sasakyan. Bakit? Mag-iingat kayo. Buti lang sana kung ang binanggaan niya dito sa right side. Kung saan, di ba, pag kasalubong, nasa right side lagi yung yung... Tama, oo. Di ba? Kasi... nasa right side. Nga po, di ba sila linya to binangga may kin? Baka naman left hand drive yung sasakyan niya. Hindi, baka yung bigyan natin ng benefit of the doubt. Baka yung rescuer o yung driver pagod na rin. O kaya nakaantok. May unos na dumating sa ating bansa. Rescue Lara rescue si Katot. Aliwan robot mo ti. Correct. Aliwan robot mo. Sabagay. Pero no akalik na kay kasaw, ibaga mata man pa inawa ka man. Teka, di ba may mga mga alternate yung mga driver? Di ba? Gato face to face may kini, may pusti. Yes, may bumper. Aba. So siya yung ni-rescue, hindi siya yung rescuer ni rescue. MDRRMO Mangaldan. Pick up yan pick up. Na puti, Hilux. Mabuti hindi nasugatan yung driver. Ay, bali-bali ko mo no untan so agawa. Yung ligtas po yung mga sakay. Sakay, sana po. Hindi, nabanggit mo kasi yung report ng MDR, ng yan. Sa Ilocos. Yan, local disaster yan MDR di ba? Frontliners municipal di ba? Kaya dapat mag-ingat po tayo lalo na pag mga ganitong panahon basa ang mga daan. Siyempre andangnol kuanda basay dalanan mo kaya ingat po tayo sa pagmamaniho. Hindi porke kayo po yung frontliners na nagre-responde sa mga ganitong sakuna yung mabilis yung patakbo nyo. Ingat lang. Ingat lang yung pagmamaniho. Kaya yun nabanggit natin yan, yung kasi nangyari dito sa Pangasinan, wala pang report. Mabilis naman na ipo sa social media kung ilan yung damages, ilang kabahayan yung na-damage diyan sa Western Pangasinan. Bakit? Tila yata natutulog ang PDRRMO at saka mga local disaster natin diyan sa Western Pangasinan. Dapat magbigay kayo ng report. Kahit na lang partial na damages kung anong mga area, ilang mga kabahayan. May pinost naman. May pinost? Oo. Sabi? 10 hours ago. Second sa gitna ng pagbaha, dulot ng nagdaang bagyong Krising at Imong at pinalakas na habagat, hindi matitinag ang tinig ng pag-asa. Saludo kami sa mga apektadong pamilya. Saludo sila sa apektado. Na pamilya na patuloy na lumalaban. Akala ko very proud pa sila. Sa hamon ng pagbangon. Sa bawat baha at unos, nariyan ang malasakit at pagkakaisa. Sama-sama, babangon tayong muli. Saan galing yung yan? Sa Pangasinan PDRRMO. Wala pang binigay na kung ilan yung damages?
Aha, andali. Ito, ini-scroll ko isa-isa. Oh. Oo, yung Kung ilang mga bahay. posting. Ito, yung Sinukalan and Marose River Monitoring. Oo. Yung mga ilog. Oo, tapos yung picture nung official na Oh. nag-iikot-ikot. Na nagsasalita sa mic. Oo, tapos yung mga yung hinahanap mo na data, Oh. yun ang wala. Wala, di ba? Wala pa akong makita. Wala eh. Baka hindi pa nila nakukwenta. O baka naman Kwan, Oo. aantayin nila yung Christmas sa December bago nila ilabas. Ha? Oh, Wala. Hinahanap mo, wala. Pero yung ilang araw na yung nakalipas mula. yung mga nandito, mga litrato nung nagbabangka. Oh. Oo, may Yun ang naka-post sa kailang Facebook page. Facebook page ito. Wala pong nababasa kung ilan yung damages, ilang kabahayan yung nasira, nawasak ng Typhoon Imong dyan sa Western Pangasinan. Although na nakikita natin sa mga pinopost ng mga netizen natin dyan sa 1st District na grabe yung talaga yung mga kabahayan natanggalan ng bubong, nawasak ang kailang mga bahay dahil nadaganan ng mga puno. Marami po yan. Pero hanggang ngayon wala pa yung data. Wala pang report mula sa PDRRMO. Natutulog kayo yata sa pansitan. Hindi naman. Baka nga pa. Baka iniipon pa yung data. Baka ipunin pa nila hanggat matapos yung bagyo. Yung mga dadang na bagyo. Kaya yung mga nasa lokal, inaantay pa nila na i-forward din sa kanila. Di ba? Wala pa akong nakikita Kahit wala initial pa man lang nakikita. sana. Kahit initial. Ito yung bahay ni Juan de la Cruz na nakadaganan. Ganoon lang sana. Kahit na isa lang. Wala kayong pinupus Kaya ang hinahangad mga kababayan natin, wala kayong ginagawang report. Gumawa naman kayo ng report dyan. PDRRMO. Kunin nyo yung data dyan sa local disaster sa mga bayan-bayan. O kayo mga nasa bayan-bayan, isubmit nyo naman yung mga report. Tinatawagan ko kayo kahapon. Sa cellphone na nakapost sa social media. Nagpupus kayo ng mga contact number ng LDRRMO. Wala namang Sa 1st District? Sa 1st District, wala namang sumasagot para malaman sana kung ilan yung damages sa mga bawat bayan. Baka tinatawagan mo? Tinatawagan walang sumasagot. Baka walang load. Baka walang load. Natawagan ko yung PNP dyan sa Dasol, sabi nila, inaantay nila yung report mo sa MDR. Tinatawagan ko rin ng MDR ng Infanta, hindi naman sumasagot. Sa Mabini, hindi rin sumasagot. Ang sumagot, PNP. Baka busy silang nagre-rescue. Dapat na meron na sanang report, na yung partial damage, kung partial yan, Kaya, initial. Initial. Sabihin ninyo, para sa ganun, may parating din natin sa ating mga kabayan din, dapat na kumilos-kilos kayo dyan. Huwag na natutulog sa pansitan, ikaw ba, Lisa Sim, dyan sa Dasol, na-damage ba yung bahay mo? Ang Tantay Babagam yan natutulog sa pansitan. Siyempre sa panahon ngayon, kailangan... Masarap yung pansit. Siyempre may kalamidad. Hindi pwede yung ganyan. Oo. Baka naman lahat sila gumagalaw, hindi lang napapansin. Yung mga taong katulad niyan, tinatawagan, o baka nagre-rescue, nagbabangka ka, baka ganun. Hindi, kasi ganito yan lahat ng mga mga affected families, nasa nasa evacuation center, di ba? Hindi, may mga matitigas din ang ulo Ngayon, yung mga automatic, yung mga yun, nasira yung kailang bahay, na wala ng mga bubong,
Malaman nila kung yung sa barangay na lang, mga barangay official, alam nila kung ilang yung damages sa kailang barangay. Isasubmit na nila ngayon sa munisipyo. Evaluate ng mga MDR. Para mabilis yung pagpaparating ng mga damages. Kayong mga nandiyan sa Western Pangasinan, mga nakikinig diyan. Dapat na meron na sanang report ngayon. Kailan ba nangyari yung di ba Sabado? Friday pala, Friday ng gabi. Friday, Saturday, Sunday. Monday na ngayon. Nga na yung Sabado at sa Linggo, wala kayong ginawang report. Pero ito ngayon, kapaborito Errol. Dapat gayahin nila ang kalasyaw. Ang kalasyaw talaga, talagang hanggang gabi. Naghahatid ng serbisyo. Itong si Mayor Patrick Agustin Karamat. Ay, nakita ko yung yung picture. Pinopost nila sa social media. Yung nakita ko na latest, yung nandoon sila sa Barangay Lungos. Wala may litrato yung paglilabi. Ay, doon sa Barangay Talibaw yun. Kay Bati Councilor Ilyas. Si Councilor Kyle. At mga MDR. Oo. Sila sumakay sa bangka. Para maihatid yung relief goods sa mga kabahayan. Dahil aralam dito na Talibaw, aralam kanyan ng bangkara, nang gawari paraan. Ni abot aratan niya tulong na municipal saray apektado ran na pamilya. Kanyan bilib tayo saray kinlanting specialist ditan. Ganyan ng ganyan ng ang age kapag ang edad mo untan mo. Di ba? Siyempre, at edad na Mayor Patrick, talagang kaksilan, yakwanda. Kaksilan. Lalad untan, yung rescuing, yung may mga kalamidad. Diba? Talagang dago on ture totoo hanggang inasukulaan. Correct. Wala anang ko nakabalutura. Malante. Nakabangka. Minsan alam mo yung traktor anang ko Councilor Kyle. Ya kalugan na bangkamat. May traktor. Traktor. May traktor may singa John Deere kwantura may kakabalog so daligto sikat yung mamaneo mismo. Tan si Councilor Ilyas Mat. Si Councilor Ilyas Mat, siyempre taga Talibao itan. Correct. May affected one of the affected barangay sa Idalap. Kasi amin niya barangays dito na kalasyaw 24 barangays asalinap na satay Danum. May mismon baloy kamo may mismon baloy arap na munisipyo, arap na simbaan. May St. Peter and Paul simbaan. Talagang limili po aray Danum everywhere. Nung kumat si Vice Mayor Kevin Roy Makalala si katot suman assisted sa raman so pasahero ya unlugan sa may bus. Wala may anong kon imposto na Vice Mayor Makanlalay. May pamilya to. May buong pamilya ay makanlalay at ang itarmat na panangaro. Dakal so ken tumutulong. Lumalabas yung watamot si dating Vice Mayor Madiba Mesina. Ang itarmat na tulong si dating Vice Mayor? Ang itar. Wow. Untan tumat si Ken, wala imposto mat nan si karo tayon na Christopher Iko. Sir Chris. Wala mat may Ken may dahil mat ya relief goods ya imposto ya panangarok nalapud da puso ko kwantumat. Wala bulas mat imposto ya pigaran na Ken at least aratan at Ken makapalikot mat no gano sandarwan kilo kwanto makapalikot. Amay yung mga ganyan maliit na bagay, bagay no akatulong kad sayan na panahon at kini. Correct. Hindi mo na makukwenta yan Correct. Diba? At least akatulong. Akatulong. At least ano tanda ka. Diba man
Kanya na kini arata na dahil sa tiya bagay pero jad puso timanob ditan puso na ara may mangkakaukulan. Kanya na ditan bilibera da saray kini empleyado at balay na kalasyaw talapod nang kakasaki ira aya nan talagan nan trabaho kimimoy kada saya so indalan na bagyutan sa Delap. Yung bayanihan. Yung bayanihan mismo, yung nagtulong-tulong yung mga kababayan. Tan kina wala mo day ken si Mabi anala po at DSWD at national ya tulong interday tagkalasyo aning nung ko may kini may label na sa may cartoon. Ya walan si mangi eterne si ken Mayor Patrick Agustin Karamat si katoy ken walad sa may truck ya balog ya iabot to sa ramay jadlok sab ya aray mga awat itardad sa ramay residente aray pamilya na apektado kanyan ken dita mo na nang ya talagan nang kakasaki ira ya mangitar na sa may dugan serbisyo dita na da bali na Kalasyaw Pangasinan wata nila ago labi talagan ken sinunutan daraya sa public official at may pakatulong da at saray kabaloyan da pero dumami aning nang kumubalat ka paborito erol ka jud may pulis na sa may ken may ani kaya rin manayan may bagyo kay Posantuman aning nang kut si abalang ko ingon ken motor kid at may mayor akalugan at sa may antam may ken may tutumbok at sa may karo ya wala may mantutugtugay may pick up pick up ya walay kinto tarong to abala ko yun kini wala tulor kaninang kot ay mayor manaya so akalugan kakaputi ni inabot da amanya mayor inabot da abala ko yun wala tulor ta ken kini kung ko aray tutuwat kinoy amay undupluga pati barangay official ang tamanaya mayor manaya so si Mabi unaan amay ken van ya dulugan nanto mayor kundara may yung piano ni bagadan unti talag siguro si kundang timulag ya akalugan ya kaway motorcade mayor kundara tutuwad sa may banyo mo na wala si Minyas ya ken amay lukas ng bintana wata bunag kwento kanya na nindenda ay si Mayor Manayan ta wag man nakalugan at bunag na pick up kaway wala ka puti to aman may lulugan ng to may kinawa man nagpiano managkansyon wala speaker to Ari ay man nagpiano pero may ginawa to man niya mayor kilaba kaway labat siyempre ka-pick up lang ang gabuwat so relief goods mo ang relief goods mo anong nang ko may unsublaya postutan niya mayor sa examen ng tula ararami karsadan ken abotaw-botaw na siyempre espalto aman tatrabaho di PWH man nang karuman man ituturo-turo to ya pipicturean da aking trabaho tutan. Dapat kaya sige nawa to kumon lima sa raman sudilap. Singa di madamay intiks na siyak barangay na balwan at aralom diman. Lima man kumon limusong diman. Ne dilap. Diyan tampalduan na balwan kanto barangay na balwan. Di amang kong simposto ay hangga po si pupusto may unong sabi ko mulanti may butaw-butaw yung karsada. Antoy kintuman ay. Di lalon balaw so abuton to akina sinadyatan siya niya butawon tande natural calamity ito mo lanti ay na uran mo lanti ng butbutad sa tanay si tutulitan dyan DPWH no National Highway tan ang tuntutan nakaukulan niya king kumon may si Mayor nan responded sa ramay dilap ay adalapiran barangay singa jeg Kalasyaw lanti si Mayor Patrick di ba lulusungan daratay adalapiran barangay lulusong ira tapian na itardamay panangarumot na ken na munisipyo at sara may apektadong residente umang ko muna
Unta ni raso sa may talagan na public servant. Awa, ya talagan nununutan da so kaya pasen na sari kabalayanda. Yan na kini. Naning nang muramay aramay pisyal ya aramay ipal kwanto mampus lambengat ang babalat so ayot dan relief goods. Agi. Good morning po, Kuanan Esther Ramos, dilap kanidita at Barangay Mangkop. Aralam ko no ditan Lepos na tuo, kwanto na inbabarigya agaw. Si Lisa Sim na ken Dasol, condolence manaya at ken pamilya Nakar, may tatay ng ex-mayor Noel Nakar. At tintulor da karo man mo anong ko Abilino Nakar. Nelson Abalos, ayan, good morning. Sam Tinte Nakalasyaw, good morning. Juliet Agbayari na Pugaro at Dagupan, good morning. Gina Merite na Dasul, good morning ada si kayo. Sa paniray wajay, dito na Facebook na Radyo Pangasinan ka paborito Errol. Si Sir Ben Gab Hobillanos, good morning sir. Bayag malan agapi tuyawan niya. Ayon. Ani agta akarap dito na da kula ay may ken may tambayan daw. Si Yayo Yoko Batutay, tan si Cecil, si Ismael Muñoz Soriano. Watching from Lilimasan, San Carlos City. Lilimasan si Kapitan Jonan Estabilio. Jonan, good morning. Tan si dating Liga President, dating Kapitan Nanding Estabilio, good morning. Good morning mo tada kinan Liga President Buyet Magat. Ditan at San Carlos ang tantumat si aning nung kumot so impos nan Kapitan Kapitan Barangay Rizal. Si Ken. Si Kapitan Joel Cruz. Joel Cruz. At wala rin adalapmat ya lugar manahitan at Barangay Rizal. Good morning ada si kayo. Si Ken, si Vice Mayor itaktak mo maminta. Good morning. Good morning. Kita na Bimaloy. Talagang yun mat, ang kapitong datumat yung lilibor at sara barabarangas na nang nanto sitwasyon na sara may kabarayan to. Sayan bakta kasi kailangan Ken. Kailangan tulong na sararaya na leader. Kailangan daya Ken. Kaantabay. Iraray kabaloyan tayo. Walang wala ko no ikian porsyon di tanad da solyakin may wala kuryente. Na-restore syempre. Agani arin agamat Ken. Ni tatong baray postimo di tanad kini, di tadwiste, di tada dasol. Wala rin postin atumba. Ni-restore da mo wala ko no na panil ko. May matay loko-loko. Di kanto. Di tanad mangal dancer. Akapan declare iray state of calamity virtual so pirmaan ta aray konsihalis wala lukos ito. Virtual ko na paano to tanay? Virtual paano to man paano na aproban may resolution ng session ira jad kian. Paano na pirmaan balot ng session ira di man Kandon ito? Session dyan kandon virtual hindi ta virtual may kian. Virtual may pirma-pirma. Virtual may pirma. Alam ka sa ganyan in-cut da, sanda in-paste sa kaya akin. Di falsification tan? In computer. Ako ang no, valid itan, pero declare la falsification man na may declare da lang. Sige, pinalsify mo public documents man. Hindi mo. Say falsification kasi, may anggapi consent. Pero amanat kin, declaration na under the state of calamity at babasan ko lang timan at kin. May tingaran to jay. Babasan ko lang ti at olay agawan session mat. Di man si Ren virtual. Nayari. Okay. Si Presi Garcia na dasol. King kono may kiulabat so timamad abong to. At least wala rin update ya untan. Si Ken Esther Ramos si Kwanto Jay pati siya ka chairman midajad Mangkop agaylay kuli sar iski kagawad si Kwanto Jay.
Danom ni kuno di madsikara. Ada kinan Esther Ramos. Sige. Untay talaga. Ta siyempre sa barangay Mangkop at Katsbisin nito niya barangay mo. Okay. Ang kapulimadlaem yung oras tayo da programan maabig iya Kabuwasan Pangasinan. Kanyan si kami at pansamantalan na mga pataner tanong Powell na buwas. Saray akan tabayo da sayang programa. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Makteril Lingkor at Magti Pangasinan Dennis Muhares. Kay ba mo dito na technical control si Engineer Nixon Dakal. Dalabat at DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa aray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Maabig ya Kabuwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Muhares dan si kapaboriton Errol Jurado. Jalabat, DWJE 88